Check engine guys, dahil yan sa check engine siya dahil sa oxygen sensor. Inascan ko siya kanina, so samahan nyo akong palitan yung oxygen sensor natin. Oxygen sensor bank 1. Patayin ko muna ulit. Saan pa itong engine compartment natin? Yun, ito yung DA64V ko. Ginagamit ko siya sa business namin na table and chairs rentals. So malaking tulong siya sa amin, kaya inaalagaan ko siyang di masira at i-maintain ko siya mabuti. Ako na nag-PPMS ito. Hand technique. Open natin yan. Tapos ito yung bank 1 natin na oxygen sensor. Bago natin tanggalin yan, kung may papalitan tayong sensor o may gagalawin tayong sensor, o kung may gagawin tayo sa DA64V natin o sa kahit anong sasakyan, mas mabuting tanggalin natin yung negative terminal sa battery para safe tayo. Kung meron mang mangyaring spark or whatsoever, hindi mangyayari kasi wala na siyang contact sa battery. Yan, hand technique. May mga tools din ang binili kanina. Yung battery niya located dito sa likod. Madali lang naman to eh. Yan. Yan ang battery natin. N40 positive terminal and negative terminal. Terminal tanggalin natin. Kailangan natin ng number 10, size 10 na wrench.
Move tayo. Ito nga pala mga kailangan natin doon, size 22. Pangtanggal natin ng oxygen sensor. Martilyo pag medyo mahigpit. At yung number 10 natin. Number 10 wrench. Tanggalin muna natin yung battery. Negative terminal sa battery. Yeah, madali lang naman siya guys. Para safe yung ating sasakyan. Sagyan natin siya ng harang para hindi siya dumikit dun. Ayan. Para safe siya. Yan, tatanggalin na natin. Kuha na rin tayo ng flat screw para pantanggal ng kanyang socket sa wire. Yeah. Wire connection. Ito ipapalit ko. Naka-ready na. Dinilis ko na yan. So, malaking tulong sa amin dun sa sakyan na to. Kasi, ito yung ginagamit namin na service sa ano namin, sa negosyo. Ng tables and chairs. Saka namimili kami sa Divisoria. Kailangan dito. Test natin siya ng maganda. Ito yung ating 22mm wrench. Tama yan dyan. Ayan o. Yun lang naman yun eh. Papause ko muna. Kailangan ko ng taga video. Wait. Yun. Pinwesto ko na lang na maganda yung ano, yung cellphone para makita nyo na maayos kung paano pagpalit. Ito, masikip yan. Takpuin lang natin ng konti yung wrench natin. Yan, lumuwag na siya. Tatanggalin ko muna itong kanyang socket. Ito. Meron siyang ano rito. Parang yung pinakalak niya. Ipupush mo muna siya. Tapos, tsaka mo siya tanggalin. Mabilis lang. Ayan lang. Ayan. So guys, tanggal na to. Kahit kamay mo na lang yan. Ayan na. Mga kamay ko lang yan. Ito yung nasira akong oxygen sensor. Bank 1. Papalitan ko na siya.
Nandun na yung kapalit, nalinis ko na kanina. 5 pins ito. 5 wires. 5 wires ito. Yun, eto na yung kapalit. Bili ko siyang surplus. Pero may mga nagtitinda na ngayon ng brand new eh. Unti-unti kakahanap mo, malalaman mo rin kung saan yung mga bilihan ng mga pyesa mo. Gaya ko, taga Cavite ako. So, naghanap talaga ako dito sa Luzon o sa Metro Manila. Mas malapit sa akin ang bibilihan ng pyesa. Yan, kakabit ko na siya. So, dito, itong thread na to, nilalagyan talaga to ng pang anti-seize. Kumbaga para hindi siya kumapit dito na matindi pag tumagal na siya. So, sa akin naman kasi, pinahiran ko lang siya ng konting high temp grease. Sobrang konti lang. Tapos bala ko rin siyang palitan in the near future ng brand new. Kasi ito nabili kong surplus. Yan. Nilinis ko na yan. Nisprayan ko ng contact cleaner. So yan. Bago natin ikabit ng sakit, sigitan muna natin yan. Kahit hand tight lang yan, basta yung pinakamalakas mo na. Nakawangin sa ilalim. Ayan. Tapos ganun lang kadali. Kabit natin itong socket. Okay na. Ayos na. Snap na siya. Ngayon babalik ko na itong takip niya. Tapos guys, babalik ko na din yung negative terminal battery. Ito. Okay. So kung paano mo siya tinanggal kanina, ganun mo rin siya ibalik. Yan. Ako nga isang kamay pa. Anong kadali lang. Siguraduhin natin na may fit siya para hindi mag-lose contact. Tapos ito ating cover.
ating 10mm wrench. Kuha natin. Yes, i-test natin siya kung okay na. Charot. Yan, nag-reset na rin ang kanyang ECU. So maganda rin yung tinatanggal minsan yung negative battery. Medyo nare-refresh yung ECU natin, yung kanyang module. So huwag kayong kabahan kung pagtanggal nyo ng negative battery, contact sa battery. Pagbalik nyo, nagbe-blink yung red na yan dahil pag nag-start naman tayo, mawawala siya mga ilang minutes pag kumarga na yung battery natin. Start ko na. Ayan guys, nawala na yung kanyang check engine. Pinalitan natin ng oxygen sensor, bank 1. Success tayo. DIY. Importanteng marunong tayo mag DIY kasi lalo na itong nabili natin sa R+, sirain siya. So mauubos yung pera mo kung magpapagawa ka na magpapagawa. Pero yung mga payo ko lang, yung mga mabibigat na problema, talagang kabado ka, hindi mo kayang gawin, hindi kaya ng kalooban mo, pagawa mo na sa marunong para safe ka. Safe yung sasakyan mo. Gaya na ito, ginagamit namin itong sasakyan sa business. So kung papalya ako sa paggawa, matitenga siya, hindi siya andar. So kailangan buwan loob mo, aralin mo mabuti. Parang ano yan, importante alam mo yung ginagawa mo. Pag-aralan mo, matututunan mo yan. Pag kaya nila, kaya mo rin. Okay guys, DIY